Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Oliala and Diego Bandido. Magandang morning! Ay, hindi pala morning! Tanghali pala! Ganun talaga! Kapag tingin mo sa calendar, June 1 na. Tama. Tapos na-realize mo, wala ka pang ipon. Wala ka pang nagawang pagpapapayat. Nakakasabog po. Papunta na tayo dun sa kainan season. Grabe! Magandang tanghali! Kumikinang na ulo, Diego Bandido! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Ayala and Diego Bandido! Nakita ko po yung post ni Mama Nicole kaninang morning na June na. Hala, June na! Totoo nga ang sabi! Kumusta na ang pag-iipon at kumusta na ang pagpapapayat? Hala, wala pa ako nagagawa, Miss Isa! Ano pong dapat gawin? Ay, huwag mo kaming tanungin. Oo. Kasi hindi rin namin nagawa. Problema din namin yan. Nakakaloka yung 40% of the year na ang natapos. Grabe. Kumusta naman po yung mga... Kaya hindi ako nagsusulat ng mga New Year's resolution na yan. Kasi pag dumating ng June, tas magkakatanungan kung kumusta na yung mga planong pagpapapayat at pag-iipon, Tama. di masyado masakit kung wala kang sinulat, kung no Correct. expectations. Sabi nga ng iba, wag na magpapayat, tataba na rin naman, di ba? Oo. Ay, nakakalurky. Wala ka bang naumpisan nun, sabi mo, sa magpapayat. Ay, papunta na tayo sa kainan Ay, season. totoo ka dyan. Para sa akin, hindi naman too late. Aha. Kung talagang gusto mo, kung talagang desidido ka, Tama. wala namang rason para mapigilan ang pag-iipon at mapigilan ang pagpapapayat or Correct. pagpapa-healthy. Oo. Pag kung gusto may paraan kung ayaw maraming dahilan, di ba? Tama. Kasi totoo naman nagawa na natin yung before, Jex. Correct, oo. Yung pagpapapayat. Oo. Kaya lang ngayon, ang dami na naming dahilan. Ang daming ginagawa. Yung mga, kung anik-anik na dahilan. Alam mo, mas nararamdaman namin na yung timbang namin hindi namin nabawi. Especially nung concert natin. Aha. Kasi yung picture na pina-flash, medyo diba? Medyo payat skinny pa. kami doon. Tapos ang paglabas namin, expectation versus reality. pag tinignan mo, ha? Sino yung nasa picture? Sila ba yun? Sila ba yun? Kaya ulitin namin, hindi kami yung mga tamang tanungin kung anong dapat gawin. Pero yun lang masasabi namin talaga, sa totoo lang. Aha. Kung gusto may paraan, kung ayaw maraming dahilan. Tama. Yun lang yun. Oo. Yun lang yun. If there's a will, there's a way. Oo. Doon ka nagaling eh. Correct. Oo. And you just have to start it. Oo. And ganito lang po yan, katulad ng pagpapayat at pag-iipon. You start small. Aha. Di kung mayaman Baby ka, di steps. start kang big. Di go. Pero kung halimbawa, Oo. baby steps na, for example, sa kanin. Mm. O kung dati, nakakakain ka ng isang cup na kasing laki ng kaldero. Kalahatiin mo lang yung Oo. cup na kasing laki ng kaldero. Oo. Ganun lang hanggang eventually masanay na yung katawan mo na hindi kumakain ng kanin. Oo. Ganon. Pero depende din kasi din sa mga dynamics Ayan na na ang mga napagdadaanan dahilan. mo, diba? Nag-uumpisa na ang mga dahilan. Oo, halimbawa kung ikaw sobrang busy ka na talaga, hindi mo magawa na, halimbawa mag-omad ka uli. Kasi pag omad ka sa sobrang kabisihan mo, baka biglang bumagsak ka na lang. Ayaw naman natin yun. Ayaw naman natin Alam mo yun. yan yung rason ng mga tao, kaya hindi sila pumapayat. Busy kami. Oo, Kesa depende pa sa bumagsak yung stress sa, katawan. sa Oo. paligid mo, mga tao din sa paligid mo. So, wala siyang meron lang mga pwedeng i-follow, Oho. pero depende pa rin sa lifestyle na meron ka. Yes, oo. Diba? Kung ikaw ay very active na person na Oo. kailangan mo na mas maraming calorie,
intake, ganyan, Oo. or kung ano man, di ba? Di go. Oo. Huwag kaming tanungin ninyo. Kasi nung nagawa namin yon yung OMAD na yun na nakapagpapayat sa amin, siguro medyo relax yung schedule natin noon eh. I think ito na yung time na yun, Jegs. Oo. Yung mga June to August. Kasi Oo. ito na yung, kung mapapansin po ninyo mga kabisyo, nagsistart ng umulan. Mhm. Yan. At kapag rainy season, mas konti ang mga nagagawa eh. Oo. O yan. So, kayo na bahala. Depende sa schedule nyo yan. Basta kami nga, hindi namin magawa eh. Oo. Ang problema talaga sa pagjejet at pag-iipon, lagi siya nag-uumpisa, bukas! Ayan. Lagi Bukas siyang ulit. bukas. Bukas na lang ulit may handaan today. Bukas na lang Oo. ulit may kailangan gastusin. Ganyan. Diba? Pero tama yan yung June medyo pwede kang mag-start na kontrolin yung kain mo kasi nga unang-una wala na yung mga bata. 'Di ba? Kasi pag nasa break yung mga bata, Correct. mapapasabay ka rin din Totoo. Kasi ang mga bata kapag ka nasa loob ng bahay ng summer vacation, kakakain lang nila, gutom na sila ulit. Binabantay Diba? nila yung oras. Correct. Baka ngayon, Oo. pag nag-start na in 2 weeks, Oo. I think in 2 weeks mag-uumpisa na ulit yung klase, 'di ba? Pwede na ulit mag-start. Basta kayo yan. Bahala na kayo kasi kami nga hindi namin magawa. So Tama. ang hirap na para kang humingi ng advice kung na paano magpaganda ng ngipin kung ang tinatanong mo bungal. Oh, bungal tama. So kami yon, 'di ba? So wag kami. Basta Oo. if there's a will, there's a way. Tama. If there are so many excuses, hindi talaga magagawa Correct. yan, 'di ba? Oo. Kasi nagagawa nga ng iba, so posible mo rin Ayan. magawa, 'di ba? Oo, excuses kasi is always available eh. Oo, lagi. Oo, pwede mong gamitin na magic card dyan. Oh. Ay, hindi Correct. kasi pwede kasi ganito. Oo. So, it's a matter of willpower. Oh, ganon, Oh, ha? Kaya nyo yan. Oh, guilty Nyo. po kami dyan. Kaya nga sabi ko, kaya nyo yan. Uy, shoutout lang natin speaking of concert. Yes. Napaka-successful at napaka-bongga po ng aming Hatid Saya concert sa Muntinlupa na naganap. Maraming salamat. Correct ka, noong Saturday dyan sa Southville 3 Covered Court sa Poblacion Muntinlupa. Shout Oo. out po sa lahat ng mga kabisya natin na naki-jamming po sa atin Yes, dyan, naki-bonding, nakisaya, nakipuyat, Nakikantahan, nakikantahan, sayawan. correct, di ba? Nakitawa. Tama. Maraming salamat po sa City Government of Muntinlupa through Honorable Mayor Rufy Biazon. Of course, kay Ms. Sarah Ben Danya, Head of Tourism, Culture and the Arts Department, City Ayan. Government of Muntinlupa. Kay Sir Jong na laging tumutulong Ayan. sa atin. Kay Sir Archie, ang buong Barangay Poblacion, Chairman Honorable Alan Ampaya, Chief Magan of Barangay Poblacion Southville Team. Salamat po. Buenos dias at tropang Camilon, maraming salamat. Ayan. Pati na rin yung SK Oo, ng maraming Barangay salamat. Poblacion. Nandun Nandoon din, din. suporta din. Super support. Oo. Yan. Salamat. Maraming salamat po sa inyo. At kay Jojo Mendres. Ayan, of course, Shout kay Jojo, out, na diba? mabuting tao. Na mabuting tao, na Ayan. namigay, namudmod Oo. ng pakash. At sa lahat ng Correct. mga artist po namin na nakasama. Ayan. So antabayanan nyo po yung aming susunod na Hatid Saya concert. Malay nyo, sa lugar nyo na yan. Tama. Ma-experience ninyo yung Abangan. correct. Ma-experience po ninyo yung kasiyahan Oo. na nangyari noong nakaraang Saturday sa Muntinlupa. Oo, at least para ma-visualize nyo, kaming mga DJ po naliligo sa pawis. Oo, literal. Ang mga DJs po, hindi na po gumana yung deodorant. Tama. Yan. Yun po yung goal namin eh. Correct. Anong goal po na ninyo? Sa concert, ang goal po namin hindi gumana yung deodorant namin sa sobrang sikip at sa sobrang daming tao at sobrang pawis. Tama. Yan ang goals. Shoutout din tayo kay Kuya Rene Sumangpong Binlod. Ayan, na nakatutok sa atin. Kuya Rene. Maraming salamat, Kuya Salamat. Rene. Sakay mo ba tong si Conyo Bicolano? Lakas mag-tip niyan. Oo, mababa na Oo. 2K eh. Ay, oo, mababa Oo, 2K mabuting dyan. tao yan eh. Correct. Nag-share ng blessings yan. Oo. At syempre sa lahat ng mga chuper na nakaantabay sa atin, maraming salamat po. Thank you. Muli sa mga artist na nakasama namin doon sa Muntinlupa, thank you very much dahil talagang you bring the house down literal. Correct. Yung Oo. ating Republican, Ayan, Breezy Breezy Boys, Boys. Maharlika Hood. At syempre yung mga siraulong MUB Oo, band. grabe, nakakatuwa yung MUB band. Tuwan-tuwa talaga kami. Oo. Pero sabi ni DJ Kim Chino nung pinatugtog yung Manila Girl, ako Oh. lang daw ang may alam sa buong team. Uy,
Grabe Uy, naman si ala- Kim Chino. Ako Oo. kumakanta ako doon ng Manila Oo. Girl Kaya eh. alam mo, yung mga mas bata sa atin, hindi natin hindi Oo. daw nila alam. Ay, ganun? Sabi ko palibasa, sumikat yata yung kantang yan, nag-aaral ka pa, Kim Oo. Chino. Ang Oo. artist niyan, Putris ka. Oh. Diba? Napakagaling, napakahusay Oo. ng putris ka. Oh, Kim Chino. Oo. Anong artist? Sabihin mo kay Kim Chino, anong artist? Alin? Nang- Si Jojo Mendrez. Oh. Diba? Loves na Oo. loves natin si Jojo Ayan, Mendrez oo. eh. Super Ganyan. Jojo yan Super Jojo. Salamat sa pamimigay pamudmud ng pera. Ang tabayanan po, yung aming susunod na hatid sa concert, kasama rin natin ulit si Super Jojo. Oo, be. Payong sakto, tagulan ngayon. Correct! Namigay na, ang gaganda ng Ang payong. gaganda ng mga payong. Oo. Talagang hindi tinipid. Tama. Oo, Oo. maraming budget. 'Di ba? So, ang dami po naging ganap nung Saturday and we're very, very happy. Salamat po ng Oo. Bonggacious. Ayan, isa pa sa mga nakakatuwa, before yung concert nagpasiklab yung mga taga-poblasyon Muntinlupa. Correct. Ang gaganda ng boses. Oo, may kantahan. Oo, kumakanta sila. I think gamit na yata nila yung speaker ng Astron eh. Oo. Bongga rin ng Galing. Astron. Oo, Salamat. Astron, salamat. Tsaka yung yung mga pabigas natin. Oo, Gold Mine Rice. Oo. Salamat. Farm to Market. Available na po yan for franchise. Oh, at higit sa lahat, maraming salamat, Dunkin! Ang pasalubong ng bayan. Ayan. Ulitin ko kasi isisigaw ko sa buong universe. Baka naman. Oo. Baka naman. Isa sa mga pangarap ko or pangarap ko talagang negosyo, magkaroon ng sariling Dunkin. Ay, bakit hindi? O, diba? Ano Yun ba lang, naman? binabato ko lang sa Dunkin! sinashout out ko lang. Ang pangarap kong negosyo, magkaroon ng sariling Dunkin! Ayan, pasalubong ng bayan Oo, yan. diba? Kasi natatandaan ko yung sobrang daming memories ng Dunkin sa akin. Oo. Meron niyang branch sa may EDSA. Mhm. Along EDSA sa Mandaluyong. Oo. Yan yung, dyan ako sumasakay ng tricycle nung bata pa ako. Tapos, natatandaan ko, dun pa lang sa may tricycle, naamoy ko na yung Dunkin. Oo. Alam ko na kagad na ito na Dunkin. Tapos alam kong may extra pera yung nanay ko kapag papapasok kami sa loob. Oo. Tapos yun yung baon ko. Ayun. Diba? Ang sarap talaga ng amoy niyan. Dunkin, ang pasalubong ng bayan. Ayan. Ako naman Shout out. as a coffee lover, pag may nakita ako na Taray, as a Dunkin. coffee lover, Oh. English speaking. Ako naman, as a coffee lover. Sabi ko, oy, Oh, Dunkin, masarap correct. yung kape talaga Masarap nila. yung kape. Oo. May variety na ng kape. Oo. Sarap. Ayan. O, di ba? Ang Bunwich. Oo. Oh. Tama. Dunkin. Baka naman. Baka naman kahit hindi pa yung magkaroon ng sarili, Oo. kahit padala na lang po kayo ng Bunwich. Tama. Tsaka pag meron ditong Dunkin, Oo. aminin nyo na kahit saan. Correct. Kapag halimbawa merong Dunkin sa opisina ninyo, Oo. hindi ba parang ang ginagawa ng mga tao sa office, parang namamagnet sila dun sa box Oo. o kaya dun sa Kasi lagay ng munchkins. Very colorful Correct. Diba? Tsaka ang sarap ang bango eh. Oo. Oh, Dunkin. Baka naman. Baka naman. Oh. Naalala ko yung Dunkin nung hindi pa masyadong marami yung branches. Mm. Na isa sa mga mayabang kapag galing ka ng Maynila. Oo. Tapos merong kang bit-bit na Dunkin, Oo. di ba? Nasa Kasi nakakasosyal kasi pag sinabi, Anong pasalubong mo? Oo, Yeah, di ba? Dunkin. Dunkin. Yeah. Oh. Tapos meron pa silang drive-thru. Oo. Nag-level up na talaga ng Oo, grabe. bonggang-bongga. Dati kasi pag sinabi lang natin ng Dunkin na Donuts donut lang lang. talaga siya. Oo. Oo. So Ngayon, iba-iba na. Magugulat ka. Kita ko nga parang yung mga model nila, mga opa. Oo. So pwede pwede patayuin mo dun si Kim, Kim Chino. Pwede live na nakatayo. Hindi lang standee. Oo. Di ba? Ni Kim Chino. Ayan. Kundi si Kim Chino mismo. Oo. Ganyan. Dunkin. Di ba? Basta kami po ay puno lang po talaga kami ng pasasalamat today. Sobrang pasasalamat namin. Grabe yung pasasalamat po Oo. namin dahil napaka-successful po ng aming event noong Oo. Saturday. Mga taga Muntinlupa, thank you. Ayan, kasi umulan po talaga, literal na umulan ng tawanan. Oo. Umulan ng cash, tsaka may cellphone, may bigas, Correct ka. appliances. Alam mo, sa sobrang parang bitin na bitin kami, pansinin po ninyo doon sa mga natira po doon, ayaw na po ng DJs bumaba ng stage. Totoo. Nagsisiuwian yung mga tao, Oo, pero mga correct. DJ ando Nandun pa rin sa stage. Ganon po kami kaligaya at ganon kami kaligalig Oo. sa sobrang saya po namin sa Hatid Saya Concert Oo. dyan sa Muntinlupa. Thank you, poblasyon. Ayan. Maraming salamat. City Government of Muntinlupa, thank you. Ayan, sa mga nagtatanong, paano po sa aming lugar? O, ano to ba yan? Yan ang aabangan Ngayon, ninyo. kapag ka nag-announce kami, punta naman kayo. Oo. Kasi nakakalaki yung di kayo pupunta. Correct. Pinuntahan, pinagkaabalan, tapos hindi kayo Oo. pupunta. Siyempre dapat puntahan. Ayan, Ganon. oo.
Yun lang. Muli, maraming salamat po sa mga nakiisa. Again, yung mga barangay officials natin Yes, doon. na sobrang yung babait. mga tanod, ayan. Correct. Sobrang babait nila. Oo. As in, super duper. Ayan, pati nakikita natin doon kahit may mga bata, matanda, ayun, correct ka. hindi umalis. At Talaga. very safe ang event. Tama. Diba? Salamat! Kasama pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!